Silly. Silly Mishi. Pero wala talaga siyang word na dagdag sa mama and papa na word. Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 줬던 내 사랑이 식어. 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 마음을, 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기에. 자신이 너무 걱정돼 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. So today po ay on the way kami papunta sa pediatrician ni Mishi. Ngayon yung schedule niya for the supposed to be na 12-month na check-up niya. So wala siyang check-up nung 12-month niya kasi nga nasa Pilipinas kami noon. Pero alam naman yun ng pedia niya. Sinabi lang niya na pagbalik nyo, once nandito na kayo, set up niya lang yung schedule by March, sabi namin. So yun, okay lang naman daw. So, I'm kinda expecting na mayroon siyang marireceive na vaccine today. And of course, syempre, tatanungin na naman niya ng pediatrician paano yung tulog niya, pagkain niya. And then, tatanungin ko kung meron bang substitute na for the milk. Kasi nga dito, is hindi na sila baby formula kapag 1 year old and above na. Nagbibigay na sila ng whole milk na yung mga naka-jug, naka-galon na whole milk, ganun. Eh, dahil nga si Mishi, di ba hypoallergenic yung kanyang gatas. So, I will ask her kung ano yung alternative. Kasi hindi ko pa na-try siya na bigyan ng yogurt and cheese. Eh, di ba may cow protein, parang ganun, na galing sa milk ng baka. So, we will see kung anong sasabihin niya. So, yun yung mga concern ko. Tapos, medyo nag-start na rin kami ng potty training. Pero hindi yung potty training na I don't want her to force her ng kasi yung parang magpa-potty train ka, potty train. So as of now, ini-introduce ko lang muna sa kanya yung potty para lang maging para maging familiar lang siya sa pag-i-introduce ko sa kanya ng potty. Kasi nakikita naman niya na nagpupup kami doon, umiihi, sumasama naman siya sa bathroom. So yung toilet niya ay kamukha din ng toilet namin. And then magkaharap yung toilet namin sa guest bathroom tsaka yung toilet niya. So parang kabilaan. So pwede siyang umupo doon pag nagsi-CR din kami. Yun. So kaninang umaga pinaupo ko ulit siya doon. Comfortable siyang umupo kapag nandun ako sa harap niya na parang hinahag ko siya, ganun. Pero yung ipapaupo mo lang siya na hindi pa siya familiar. Ang familiar niya, upuan niya yun nang nakaharap siya doon sa yung parang lagayan ng tank ng water, ganun. So yun. So yeah, let's see kung ano yung may address ng pediatrician, and hopefully nag-gain naman ng weight si Mishi. I think nung nagtimbang sila ni Daddy, parang 20 pounds na siya. The last time, nung 9 months siya, she was only 18 pounds. So, tingnan natin ngayon. So, dapat nag-increase siya. Medyo mabigat na talaga din si Mishi. So, Mishi is here. Say hi, Baningning! Hi! Hi! Say hi, Baningning! Say hi! Say hi! Why? Nag-cry siya kanina. Oh, says hi! Nag-cry siya kanina. Dala-dala niya si Shelly May, yung kanyang toy na nabili namin sa Hong Kong Disneyland. And then, outfit niya ay naka-tutu dress siya na kulay pink, diba? And then, meron lang siyang ganito kasi medyo malamig pa. Pero kaya naman na yung ganito lang na medyo kanipis. Tsaka buhat naman namin siya, parang hug naman siya lagi kapag nasa labas. So, warm pa din naman. There is a life I lead in this city. Ang gining. Ay, wala tayong nadala na I can take bingking. what I need.
doesn't make it Takot ka. easy. Alam ko na dito. Ito yung nagtutusok ko na natin. Ano ba naman yung hair mo? When I return from the Mishi. afterglow, Ang kaya dyan eh. Pwede dyan. me like I Diyan dyan. Ang kitang jaro ka na. Go, go, go. Go with daddy. hold on. Wow, there's a mirror. Back where I belong. I want it all. Yeah. I had a feeling, You like it? feeling is all gone. Hold on, Silly. be together. Silly Take me Mishi. back where I belong. I want it all. Na. I had a feeling, but the feeling Mag-isa na siya doon. gone. Nagpa-play na. Tinuturo na yung mga emotions. Huh? You like it there? It's all gone. It's all gone. Yeah. Wow. Wow. Grab Goofy. Grab Shelly May. Shelly May. It's your book. Let's put on your shoes. That's your book. Yeah, look. Ah, Naman, Fred. that's your book. Who gave that? Say thank you. Who gave that book to you? That's your Candace. It's okay. It's okay. Oh, oh. Sige na, hold mo na. Hold mo na. There's the hippopotamus. That's the giraffe. That's panda. That's penguin. That's the lion. Shelly, We're going home na. yung ano mo, sipon mo. Ay, may ano ka pa. May tusok pa siya. There's one more tusok out there sa laboratory. Napagbigyan na yung gustong maglakad. Kasi na-poke yan 4 times, no 5 times. Come in. Come in. Oh, not yet. You can walk. Walk with daddy. Ang yabang mo Hindi na naka-sleep si daddy mo. Bye! Bye, Mishi Bang! Ikaw mag-eat ka ng chicken? Halika na, mag-eat tayo ng chicken. May binili si daddy na chicken. Saw-saw natin sa ranch. And then you're gonna drink your new milk. Mixed. Ay, nag-ano ka pala? Nag-milk ka lang pala nung. Hey guys, so we are home na po after namin na mapacheck up si Mishi. Dumaan lang kami sa Quick Start to buy milk kasi ayaw na namin punta ng Walmart. And bumili na rin kami ng chicken tenders para may merienda lang kami kasi pang lunchtime na talaga. So si Mishi is here. She's currently eating. So ayan, kumakain siya ng chicken tenders and water. So yung mga dinaskas namin for the 12th month, of course we already expected na she will get a vaccine. So yung nakuha niyang vaccine is Hepa A and MMR. 'Di ba nung nirefer kami sa infectious diseases, binigyan kami ng Hepa A tsaka MMR due to our international travel to the Philippines. So that doesn't count daw. So ibig sabihin, mag-uulit kami. So binigyan ulit siya ng Hepa A tsaka MMR. And then I think kinomplete namin yung pneumococcal niya ngayon. And then yung pang-apat na shot niya was the chickenpox. So yun. So 4 yung kanyang shots. And then, before we left the clinic, nag-ano din siya, blood test din siya for lead exposure, kung meron siyang lead exposure. Kasi yung lead poisoning, nakukuha yan sa mga metal, sa mga pintura na nag-chip, mga ganyan. Eh, syempre, lalo na kapag bata, masubo, lahat sinusubo niya. Yung teeth din niya, dahil pinag-usapan din namin about sa teeth, ay naglagay na sila ng fluoride sa kanyang ngipin just to protect it from cavity. Alam niyo yung cavity na nagbabrown yung mga ngipin nila, nagre-rib-rib, sabi namin doon sa Ilocano. Hindi ko alam kung anong tawag doon sa Tagalog. And kailangan na daw namin makipag-usap sa aming family dentist kung i-accept na nila si Mishi na i-check nila. Kasi usually naman daw, okay na daw na ipa-check up. Once daw na may ngipin, dapat daw na-check na daw siya ng dentist. But some dentists daw kasi, they like to have the first visit daw ng bata kapag mga 2 years old na daw. Yung nurse nila, tinanong kung ano daw yung mga concerns namin. So, I said, feeding, car seat,
toilet training, tsaka yung speech. Ayan. So, punta muna tayo sa feeding. So, feeding, dahil dito sa USA ay, ang kanilang practice, they transition from formula milk to whole milk. So, ang concern ko is, what are we gonna do with her dahil nga hypoallergenic siya. So, tinanong ng pediatrician kung natry ko na daw bang pakainin ng yogurt or cheese, which I haven't done yet, na yung pakainin siya ng yogurt tsaka cheese itself. Pero may mga kinain naman na siya na may cheese. Like for example, nung kumain kami sa Olive Garden, yung soup may cheese doon. Tapos yung mga spaghetti sauce ko, may mga cheese akong nilalagay. So, indirectly, napapakain na siya ng with cheese. So, tinanong ko may effect daw ba sa skin niya, ganun. So, wala naman kaming napansin na parang sobrang nag-flare up ba, ganun, nakakaiba, na nag-flare up after that. Wala naman. So, sabi niya, we're gonna try. Ganun nga daw yung practice dito. Sabi ko kasi sa Pilipinas may toddler milk. Mag-whole milk. I-try daw na bigyan siya ng whole milk. Kunyari, instead of water, yung ibigay ko siya sa kanya kapag kumakain siya ng meal. Like for now, kumakain siya ng meal, meron siyang water on the side. So instead of that daw is, bigyan daw siya ng whole milk. Ganun, sa sippy cup niya. Eh sabi ko, ang dami pa kasi naming gatas kasi nga madami kaming binili sa Canada. Tas nag-subscribe pa kasi ako sa Amazon nung gatas kasi nga 'di ba laging nawawalan kami sa Walmart tsaka Target. Tsaka mas mura sa Canada, sabi ko na bumili kami. So yun, ang problema lang daw baka magustuhan na niya yung gatas na whole milk. Ayaw na niya sa formula milk. What are you gonna do with the formula milk? Sabi niya, meron daw silang program dito na teddy bear din. Parang ganun na pwede kang mag-donate ng milk, unopened, unexpired. And then binibigay daw siya sa mga moms na for example, medyo may umutot. Yung mga may financial struggles daw na mom, so what they do is, for example, kapag meron daw silang card, tapos kung magpapacheck up sila ng anak nila, may points silang makukuha doon. So yung mga points na yun yung pambibili nila doon sa charitable institution na yun na pwedeng pag-donatean daw ng mga gatas if ever na hindi daw niya maubos yung mga formula milk niya. And then, kung ayaw naman niya yung pure na whole milk right away, you can mix it with the formula. So, ganun na lang siguro ang gagawin ko. Transition ko siya. I tried already, nabigyan siya ng milk. Dun sa sippy cup niya, ginanon lang niya. Tas drain up niya. Napakaloko. Ayaw niya nung lasa. So, I'm gonna mix it. Transition talaga siya. Tapos, tinanong nga kung kumakain na daw ba siya ng food. Sabi ko, kung ano yung kinakain namin, kinakain din niya. Nag-snack nga to ng spring roll. Sabi ko, ng lumpia. So, good naman daw na kumakain na ng mga gulay. As in talaga, wala kaming issues sa pagpapakain sa kanya. Kasi nga, kinakain niya lahat ng Filipino food. Ganun. Yung pag-i-spoon lang niya, hindi pa siya ganun na subo sa sarili niya. Yun lang. So, yun yung practice pa namin na papa-spoon. So, nag-start na ako dun. And then, sa toilet training, sabi ko, bumili na kasi kami ng potty. Pero, I'm not very strict naman sa kanya when it comes to that. Gusto ko lang ma-familiarize lang niya yun para hindi siya natatakot sa potty. So, okay lang naman daw. Just don't force, sabi niya. So, wala naman akong balang na i-force na dapat ngayon, ganito, ganyan, na ma-pressure. Wala naman. I just want her to be familiar with that. And then, sa car seat, kasi nga bibili na kami ng bigger car seat, ang preferred daw na nila is rear facing up until 4 years old daw ang bata. Kasi daw, yun daw yung safest daw talaga. So, sabi niya, meron yung mga grow with me car seat na pwedeng rear facing sa age niya hanggang sa maging booster seat na rin siya, which is we are planning to buy that one as well. Yun, unfortunately, if you've seen the previous vlog, walang stock sa Target, so we'll probably gonna buy that online kasi nga si Mishi ay medyo nahirapan na siya sa car seat niya ngayon. Medyo maliit na kasi yung length niya. Yung legs kasi niya parang na-fold na kapag nakaano. Parang hindi na siya masyadong comfortable. So, kailangan na talaga namin bumili ng bigger car seat. And then, ang plan ko din kasi is everyday kami nalalabas kapag ganitong magwa-warm na yung weather. Everyday kaming lalabas ni Mishi para masanay siya na nagdadrive kami. Yung magdadrive lang kami dito na malapit. Kunyari, pupunta lang kami dyan sa Starbucks or pupunta lang kami dyan sa DQ. Malapit lang kasi guys, parang isang likuan lang. So, magsasasakyan kami para lang ma-practice niya na
sumakay siya na mag-isa niya sa likod kasi nga sanay siya na kasama, may kasama siya lagi sa likod. So yung speech, yun yung mas pinaka-concern ko was the speech kasi ano naman, parang nagsalita na siya matagal na, parang noon pa, parang before pa siya mag 9 months old, nagsasalita na siya ng pa, mama. She doesn't say dada. Sabi ko nga, ang sinabi is mama. Tapos, parang yun lang kasi yung word. The other day, nagsabi siya na duck, sabi niya. Pero never na niyang inulit. Tapos, yung pusa, ini-imitate niya yung sound ng pusa. Meow, meow, yung tiger, rar, ganun siya. Pero wala talaga siyang word na dagdag sa mama and papa na word. So, yun yung concern ko. Tapos sabi niya, I don't worry about it, sabi niya. Kasi dapat kailangan may 4 more words na siya aside from mama and papa sana sa age niya ng ngayon. So, dapat 6 words na siya. So, sabi niya, nire-refer lang daw nila talaga sa speech ang bata kapag 18 months old na. So, yung sa case niya, kasi babalik kami in 2 months, ang sabi, tingnan natin, just keep on reading her book sa kanya. Dapat to consistent na same book daw, tapos pinupoint ko yung book, ganyan, para daw ma-familiarize niya yung mga words and mga ano. Kasi sabi ko, kiss mami? Jesus, ang labing mo, ina. Kiss mami? Kasi sabi ko, nakakaintindi naman siya na, for example, get brownie, get goofy. Pumunta siya dito sa salas, dinadala niya sa amin sa kwarto, ganun. Naintindihan niya. So, sabi ng pedia, I'm not worried about it. At least she understand. That's the first step kasi daw sa speech. Dapat naintindihan muna niya kung ano yung word before niya masabi yung word. So, alam na niya si Goofy, si Brownie, si Wormy, si Minnie, si Shelly May, yung mga toys niya. Ang kilala niya. Magfo-focus ako ngayon sa kanya talaga, more time with her na mag-books kami. Tapos siguro yung mga papanoorin niya more on speech right now. Miss Rachel is good kasi paulit-ulit yung mga words na tinuturo niya like car, ganyan. And then sa sleeping din daw, kasi sabi ko nagko-co-sleep pa rin kami, pero trinay ko na matulog siya sa yung mattress sa floor kasi nga nagro-roll kasi siya hanggang sa floor, sabi ko. So, ang balak kasi namin ni daddy ngayon, bumili na sana kami ng toddler bed. Kaya so, ang concern ko, baka mahulog siya sa toddler bed. Sabi niya, meron naman daw yung may railings. Tapos sabi ko, dito kasi sa salas, meron siyang mattress. So, meron nga siya yung hinihigaan namin. Diyan sanay na siya na kapag inaantok siya, pumupunta na siya sa bed niya. So, sanayin ko na daw na kapag daytime, dun siya sa sarili niyang kwarto. Tapos, just put a mattress. You don't need a bed, sabi niya. And then, yun nga, nagkatusukan na, nagka-fluoride application. And, paalam kung anong result ng lead exposure namin, niya. Si daddy kasi yung nakaka-open ng chart niya. Wait nga, try ko nga rin kung if ever kung ma-open ko yung chart niya. Meron kasi dito guys, electronically, kasi yung mga chart. So, you can access the patient's chart. You can access your chart. Well, yun lang. Kung anong chart mo, yun lang yung ma-access mo. Unless bigyan mo ng authorization yung iba na ma-access nila yung chart mo. So, si daddy, I think siya yung nakaka-open kay Mishi. Tapos ako naman, dumarating lang sa akin yung bill ni Mishi. O, na-access ko rin ata sa kanya, hindi ko sure. So, yun lang guys. Yun yung update ngayon sa pang 12-month na check-up ni Mishi. So, babalik ulit kami kasi may pang 15th daw na next ang na check-up niya. So, yun yung next na vaccine na naman niya. So, kahit daw, kasi pang 13th na siya, pwede daw kami magpa-schedule lang 2.5 months from now. So, yun. So, before I go guys, gusto ko lang magpasalamat, mag-shoutout po sa mga previously na nagko-comment dito sa channel. So, shoutout kay Michelle. So, lagi siya dati na nagko-comment dito sa channel. And then kay, na very active din mag-comment, si Miss Ann. Si
Ann SR2. Ayan, shout out po. Salamat sa pagko-comment. At kung umuuga man po yung camera ay pasensya na po dahil may bata na nilalagay yung paa niya sa tripod. Wait lang anak ko. So thank you so much everyone for watching. I hope you learned something, lalo na sa mga mommies sa vlog na to. And so if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on our next one. Bye! Everything